Mukhang ako ata pinag-uusapan ni Nanay at Tito JR. Kailan ka magiging kanyon kay Jen, MC? Ay naku kuya, hindi niyo ako masisisi kung bakit ganito ang trato mo kay Jen. May kunting pagmamahal ba sa bata? Wala ka? Hindi ko siya matatanggap na maging anak ko. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa napapatawad ang kapatid ko? Kung tutuusin kuya, walang kapatawaran ang ginawa ng kapatid mo sa akin. Matagal lang patay ang kapatid ko. Pinagsisihan niya lahat ng ginawa niya sa'yo. Matagal ko na siyang napatawad kuya. Pero bakit hindi mo subukan tanggapin si Jen? Paano ko gagawin yun kuya? Sa tuwing nakikita ko si Jen, siya ang nagiging salamin sa lahat ng panloloko sa akin ng asawa ko. Ibig sabihin, hindi ako tunay na anak ni Nanay. Kaya pala ganun siya sa akin. At sa tuwing nakikita niya ako ang naging refleksyon o salamin sa mga panloloko sa kanya ni Tatay. Kaya kahit anong gawin ko, laging galit sa akin si Nanay. Wala akong tamang ginawa sa paningin niya. Dahil ako ang naging bunga sa pagkakasala ni Tatay noon. O Mayla, bakit ang aga-aga na kasi maot ka? Para kasi nakluban ng langit at lupa. Nay, may mas malala pang dahilan kung bakit ako ganito. Ano ibig mo sabihin, Mayla? Nay, naglayas si Jen. Ano? Paano mo naman nasabi naglayas si Jen? Kaninang paggising ko, Nay, wala na siya. Hinanap ko sa buong bahay, wala din. Bakit naman siya maglalayas? Tinatanong niyo ba kung bakit naglayas? Eh kayo naman yung dahilan. Bakit ako sinisisi mo sa paglalayas ni Jen? Ha, Mayla? Ayan, basahin niyo nang malaman niyo kung anong dahilan kung bakit siya naglayas. Alam kong siya lang ang may alam lahat ng gusto kong malaman tungkol sa tunay kong nanay. At kung ano talaga ang tunay na kwento tungkol sa mga magulang ko. Ito na siguro yung bahay na hinahanap ko. Tao po! Tito JR? Tito JR? Tito JR? Oh, si Jen yun ah. Oh Jen, ba't nandito ka? Halika, pasok ka. Ano pala yung sinadya mo dito? Tito, naglayas po ko sa amin. Anong dahilan? Bakit ka lumayas? Alam ko na ang totoo, Tito, sa tunay kong ina. Alam mo na palang totoo, Jen. Opo, Tito, narinig ko po kayo ni Nanay nung nag-uusap kayo. Kaya pala ganun sa akin si Nanay. Hindi niya pala ako tunay na anak. Kaya pala ganun ang trato niya sa akin. Patawarin mo ako, Jen, kung hindi ko sinabi sa'yo agad ang totoo. Nay, mukhang malalim yung iniisip nyo ah. Si Jen po ba yan? Anong sinasabi mo dyan, Mayla? Nay, kahit hindi nyo sabihin, alam kong iniisip nyo si Jen. At nag-aalala kayo sa kanya. Hay nako, dyan ka na nga! Kung ano-ano na naman ang sasabihin mo sa akin. Ganyan naman kayo lagi. Umiiwas kayo kapag si Jen ang pinag-uusapan. Kung nabubuhay lang sana si kuya at ang nanay mo, matutuwa sila dahil nagkaroon sila ng masipag at mabait na anak. Sayang kasi hindi nyo nakita at nakapiling ang anak ninyo sa kabila ng hindi magandang pagtrato sa kanya ni MC. Pinili pa rin niya ang maging isang mabuting anak. Yun nga lang at hindi nyo nakita ni MC. Aba, sipag-sipag naman ang pamangkin ko. Hindi po kasi ako sanay na walang ginagawa, Tito. Kaya hayaan niyo po akong gawin ng mga ito. Halika, maupo muna tayo. May sasabihin ako. Ano po yun, Tito? Alam ko kung bakit nagpunta ka dito sa akin. Opo, Tito. Dahil sa mga tunay kong magulang. Halika, sumama ka sa akin, Jen. Saan po tayo pupunta, Tito?
Basta, sumama ka na lang. Ito na yung tamang oras para malaman mo ang lahat. Jen, andito na tayo. Tito, ano po to? Ba't andito po tayo? Dahil yan ang punto ng nanay mo. Nay? Sige Jen, iyak mo lang ang nararamdaman mo. Alam ko, gustong gusto mong malaman ng totoo. Jen, nakilala ng nanay mo ang kuya ko. At nagmahalan sila. At ikaw ang naging bunga. At hindi alam ng nanay mo na may asawang tatay mo. At siya si MC. Eh si nanay, Tito. Ano nangyari sa kanya? Bakit maaga niya ako iniwan? Namatay ang nanay mo sa panganak sa'yo, Jen. Nay! Ako po si Jen. Ako po ang anak niyo. Sa wakas po nakilala ko na po kayo. Yun nga lang po, sa ganitong paraan na lang po. Mahal na mahal ko kayo, Nay. Nay! Ay, nakakapagod pumuntang palengke. Kamusta na kaya si Jen? Saan kaya napunta yung batang yun? Diyos ko, kayo na pong bahala sa kanya. Huwag niyo po siyang pababayaan. Pangako, magbabago na ako, bumalik lang sa amin si Jen. Akala ko di ko siya kayang mahalin, pero mali pala ako. Di ko namamalayan, minahal ko na din pala siya. Kaya nakikiusap po ako, Diyos ko. Ingatan niyo po siya, kung saan man siya naroon. Dati, si Jen ang nadadatnan kong naguhugas dyan. Ngayon, hindi ko alam kung mangyayari pa ulit yun. Sana nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Sana maisip mo na sobrang nag-aalala na si ate. Umuwi ka na, bunso. Miss na kita. Oh, andyan ka na pala, anak. Saglit lang at magluluto na ako ng hapunan natin. Ako na po magluluto, Nay. Mukhang pagod na po kayo. Salamat naman, anak, kung ganon. Nay, Oh, bakit, Myla? hindi niyo po ba namimiss si Jen? Sa katunayan, namimiss ko siya. Ngayon ko lang nalaman na minahal ko pala siya bilang isang anak. Talaga, Nay? Mabuti naman kung ganon. Hindi ko lang siguro matanggap sa sarili ko noon na minahal ko na pala siya. At unti-unti ko na siyang natatanggap. Nay, mabait si Jen. Alam ko mapapatawad agad kayo nun. Alam ko naman talaga mabait ang kapatid mo. At yun naman ay pinagpapasalamat ko. Ano, Jen? Wala ka na bang nakalimutan? Wala na po, Tito. Tara, alis na tayo para di tayo gabihin. Sige po. Ay, salamat. Nakarating din tayo, Jen. Kaya nga po, Tito. Buti na lang po, hindi po tayo ginabi. Hindi ka ba napagod sa biyahe, Jen? Hindi naman po, Tito. Pero wala pa ata si nanay at ate mo. Talagang wala pa po sila, Tito. Mamaya pa po ang uwi nila. Eh, paano yan? Sa labas tayo maghihintay sa kanila? Huwag ka mag-alala, Tito. May duplicate ako ng susi ng bahay. Mabuti naman kung ganon. Amin na. Tito, pumuna po kayo. Pupunta lang po ang kusina. Oh, anak, nabusog ka ba sa kinain mo kanina? Opo, Nay. Sana sa susunod, 3 tayo nila, Jen. O, Tito, mabuti at nandito ka. May dapat kang malaman, JR.
Ano yung dapat kong malaman, MC? Lumaya si Jen at ilang araw na. Hindi rin namin alam kung saan siya nagpunta. Ah, ganun ba? Alam ko na yung tungkol dyan. Pwede bang kuhanan niyo ako ng mainom sa kusina? Jen? Anak? Nay? Ate? Nay, ate, pasensya na po kayo sa lahat ng mga nagawa ko. Ako dapat ang humingi ng tawad sa'yo, Jen. Sa lahat ng maling nagawa ko sa'yo. Sana mapatawad mo ako. Oo, Jen. Alam mo ba nung wala ka, doon napag-isip ni nanay ang lahat ng maling ginawa niya sa'yo. Kahit kailan hindi po ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo, Nay. Kaya pinapatawad na po kita. Maraming salamat sa'yo, anak. Masaya ako at nagkaayos na rin kayo ni nanay, Bunso. Huwag mo na ulit gagawin yun, ha? Kasi sobrang nag-alala kami ni nanay sa'yo. Opo, ate. Pangako, di na po mauulit yun. Payakap nga ulit sa inyong dalawa. Mahal na mahal ko kayo, mga anak.